Gusto niyo ba malaman kung paano makakuha ng DSWD Educational Assistance Ayuda? Alamin natin ngayon kasi tutulungan ko kayo. Ako po ay si Solomon Sai, ang kuya ng bayan. Ilocano Defenders. Para sa lahat. Ilocano. Ngayon, ano ang DSWD Educational Assistance Program? Ito ay isang programa na ginawa ng DSWD para makatulong sa mga indigent students o mga students na nangangailangan ng pera para makapunta sila sa at makatuloy sila sa schooling nila. So, ngayon, sino ang mga qualified para makakuha ng DSWD Educational Assistance na to? First, ang mga qualified, ang parents ay breadwinner, working student, ang student na walang family or living with relatives, child of a solo parent, has parents with no source of living, child of overseas Filipino workers, child of persons with disabilities, children of HIV victims, or victim of domestic abuse and victims of natural disasters. Ngayon, ang pwede lang makakuha ng ayuda na to ay 3 children per family at kailangan nila ma-present yung mga requirements na to sa DSWD department. Ang programa na to ay open para sa lahat ng mga elementary or grade school students, high school students, and vocational and college level students. At makakuha sila ng ayuda na to bawat Sabado ng Agosto at Setyembre. Ngayon, magkano makukuha ng bawat estudyante dito sa ayuda program ng DSWD? Ang mga elementary students ay makukuha ng 1,000 pesos, ang mga high school students ay makukuha ng 2,000 pesos, ang mga senior high school students ay makukuha ng 3,000 pesos, at saka ang mga vocational at college level students ay makukuha ng 4,000 pesos. Ngayon, bago kayo makakuha ng educational assistance ayuda na to, kailangan nyo mag-register online sa DSWD online portal nila. Ililink namin dito sa baba ang mga bawat DSWD branch kung saan kayo naka-base. Pero, a purpose ng video na to, papakita ko sa inyo paano mag-enroll or mag-register sa DSWD NCR. First, punta kayo sa link na to or iscan nyo yung QR code. Next, kailangan nyo lang i-fill up yung information na to at saka i-attach yung mga kailangan na requirement. Pagkatapos nun, i-submit yung Google Forms na to at saka maghintay na lang ng text or tawag galing sa DSWD na kinukumpirma na mayroon kang makukuha yung cash assistance. Ngayon, puntahan natin ang Google Form na to para ma-fill out at makita ninyo kung paano gawin. So first, lagyan nyo lang yung email ninyo, contact number, pangalan ng magulang, guardian or kinatawan, mag-add kayo ng government ID or valid ID, lagyan yung edad, anyong barangay, city or municipality, kategorya ng student, at saka yung kumpletong pangalan ng benepisyaryo. So, ang mga requirements na kailangan nyo i-upload ay isang validated school ID ng estudyante or certificate of enrollment. Hanggang 3 lang, at saka kailangan nyo lang i-click yung submit at hintayin nyo na lang yung text ng DSWD. So, reminder lang, ang mga kailangan na dokumentaryo para makakuha ng educational assistance sa DSWD ay A. Proof of enrollment, B. Authorization letter kung ang applicant ay not available, at C. Valid ID ng parent or guardian as well as the student who is taking the college or taking vocational courses. So ngayon, alam nyo na kung paano makakuha ng DSWD Educational Assistance Ayuda. Ako po ay si Solomon Sai, ang kuya ng bayan. Ilocano Defenders.